I-mix pa na. Mix na lang natin yung sauce natin. Iftar is served. Assalamualaikum, Ramadan Mubarak. Welcome back to my YouTube channel. Ang mapapanood niyo po sa ngayon ay yung kung paano po kami magluto ng enhanced spaghetti. Yan po yung in-upgrade natin from basic cooking. So meron po tayong in-improve po sa sauce. Mapapanood niyo po yan. Watch this! Ang lulutuin po natin today ay special spaghetti. Ito pa po yung I think isa ito sa mga recipe na ginawa namin before sa Saudi Arabia na kakaiba po siya sa mga common or typical na spaghetti na ginagawa. Lalong-lalo na po yung sauce. So yung sauce natin ay yun po siya ng mga ingredients. Parts naman po ng chicken ay pwede natin ihalo dun sa sauce ng spaghetti. Pero pinaka-the best po dito ay yung medyo mabuto, like yung wings or yung ribs, yung breast part. Yan. Ito pong ating bell pepper. Yung onions na gamitin natin. And we have tomato. Carrots. Lahat po nito pare-pareho po yung shape or sizes na slice na gagawin natin para magpino po siya. And then we have may garlic tayo or bawang. So, i-chop lang ito ng maliliit. And then, syempre, pag tisip natin medyo mahal, i-slice natin ito ng maliliit. So guys, sa lahat po ng luto namin, hindi talaga nawawalan ng lamban kasi ito lang po yung kapangitanging seasoning na meron pong halal. So at least secured kami dito. And then gagamitan natin po ng olive oil pang isa para po sa chicken at saka sa mga spices.
So since dry na po yung ating casserole or yung hand casserole, so ilalagay na po natin yung oil. So ayun, so masyado siya mainit. So since mainit po siya, so unang ilalagay po natin siya is yung onion or yung bawang. Yun lang. Ilagay mo God para masarap po siya. Then susunod po natin yung onion or yung basta po yung sibuyas. Yung aking camera woman. Ayan. So, eto guys, later na natin ito siya ihahalo kasi madali po ito siyang madurog. Okay? Pati si carrots. So ngayon, nauna po yung onion at saka bawang. And then, pag medyo mag-brown na po siya konti, ilalagyan na po natin ito yung manok. So, as you can see guys, nakachop po yan siya ng maliliit. Particularly po yung ginamit natin dito, yung leg, yung neck. Tapos, may majority po is skin. Tapos, meron ding part ng ribs kinuha natin. Then, yun lang. I-mix na natin yung carrots para madaling lumamig. Ilagay tayo ng konting asin. At ilalagay na natin yung asin. Ilalagay na natin yung kamatis at saka butter. Since malambot na po yung ating carrots at saka yung chicken, ihalo na natin yung cream. Tapos ihalo na natin yung mga condensed milk. Assalamualaikum, ahlan wa sahlan. Ito na po yung ating sauce. So, i-mix po natin siya na mas marami po yung sauce. So, may ilalagay pa natin yung cheese ibabaw kapag medyo lumilap po siya. And then, i-mix po natin. Ilalagay po natin yung tapos. Mix na natin. Po natin para i-fry sila para kumalat po. Nalagyan natin yung toppings. Iftar is served. Thank you for watching. Don't forget to subscribe and click the bell button below. Bye! Ramadan Mubarak!